guys, I'm your mom Shida. Welcome to my vlog. For today's vlog, pupunta kami ng Shell. Eray, nalaglag isa namin ko. Pupunta kami ng Shell. Ipapacheck natin itong sasakyan. Dahil tumutunog. May tumutunog. Pag naka-aircon. Pag binubuksan yung aircon, tumutunog. So, pacheck natin. So, see you later. Say, oh my God, I see the way you shine. Take your hand, my dear, and place them both in mine. You know you stopped me dead while I was passing by. And now I beg to see you dance just one more time. Ooh, I see you every night. And oh my, I your style. Ooh, you make me wanna cry. And now I beg to see you dance just one more time. So I say, dance for me, oh. I never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, and when you're done, I'll make you do it all again. I said, oh my God, I see you walking by. Take my hands, my dear, and look me in my eyes. Just like a monkey, I've been dancing all day. Papa-change oil. Tingnan natin. Kumain ko yan, kamay mo. Pakipatay ko aircon, sir. Pakipatay makina, sir. Oops. Sharing ata eh. Gabi naman eh. Ay, lumuluwag. Bearing ata. Pati kayo mismo. Sharing ata to. Dali nyo sa airconan, sir. Ah, wala na dyan lang. Oo. Kasi sila ho gumagawa niyan eh. Sila may mga pyesa niyan. Kasi sabi sa akin ko kasi meron daw ng dito. Wala po. Sa mga gumagawa ng aircon. Kasi mayroon silang ano ng... Yan o. Babaklasin kasi ito eh. Alam niyo? Sa aircon shop. Jerry po. Kilala si Jerry? Diba? Lalo kang kumagawa ng puntang bigas. Diba may shortcut yan ng puntang bigas? Oo, may papuntang Orduha po. Papalit ng Orduha. Apo, bago kayo pumasok sa Orduha, meron baliwag. Katabi po siya, JJ. JJ Auto Recon. JJ. JJ.
Ay, left side, right side po. Right side po. Nasa way lang siya dito sa ano. Doon niyo po dalhin. Okay. Hanapin niyo si Jenny. Jerry. Apo. Okay, so dadalhin natin sa aircon shop yung ating sasakyan. At wala silang pyesa dito. Doon niyo po dalhin. Okay. So let's go, balik. Let's go back. So later na tayo magpapa-change oil dito. Babalik tayo after. Basta ito, nasa way lang dito. Way lang dito. Papasok ako, palipas. Hindi na pa kayo labanan. Basta kasama nito. So punta daw kami sa nare-recommend ni Kuyang aircon, car aircon shop. Yan, puntahan namin. Hanapin namin kung saan. Dairy pala yun. JJ po. Sige. Okay, see you later. Yan, pupunta tayo ngayon sa car aircon shop o aircon shop. Yung mga nag-aayos ng mga aircon. Yun ang recommend ni Kuyang nasa Shell. Ito, electrical repair. Hindi naman ito yung JJ. Diyan yun, dali. Okay, ayun. Siguro yun, no? Bilap, sunod-sunod naman yun. Yung mga car aircon. Traffic. Cheers. Ito na nga. Ito. Okay. Kumakain pa sila. Kasi 12 o'clock eh. So ayan guys, nandito tayo sa aircon repair. Ayan, so titingnan natin kung anong problema. Malakas naman ah. Ano, maluwag. Tumatatak yan.
Nasa loob na lang ito. Ang problema, tanaw mo papalit ka ng motor. Kaya lang, kailangan dyan. Malamang, sa Nissan ka rin. Pero kung sa ngayon, okay naman. Kampas mo na lang sa ano. Meron tayo mo rin kayo mabalak sa mga pinagkaya na ito. Ano tawag? Auxiliary pad motor. Pinapatikot kami sa kanya, hindi tumutunog. Oh, nawala naman yung tunog. Nakulo ko pa sa sasakyan namin ah. Kanina mayroon eh. Kasi nawala. Hello. Ayan. Magpapa-change oil na lang muna tayo. So, pinatingnan natin sa car aircon shop yung sasakyan natin. Wala naman daw problema. At nawala rin yung tunog. So, hindi nila makita kung ano yung problema tuloy. So, tingnan na lang natin na sa mga susunod na araw kung anong mangyayari sa sasakyan. Pero mas maganda kung sa Nissan na lang din, no? So, dali na lang natin sa Nissan, sa ano, Nissan, Ano yun? sa Nissan Center na lang natin dalahin para sure. Schedule ko yun. Yun nga lang, schedule pa natin yung kung kailan tayo, kung kailan available.